Dumudulas na nga. Oh, talaga naman. Yun oh, nagka-short ride oh. So yun na nga no. What's up mga talong? Ahon tayo ngayon, short ride lang. FP housing. Sana umabot battery. Matagal na tambak yung camera. Hi, ahon. Let's go. Ganda ng takbuhan, 9. Masyado pala malapit. Yun o, recovery. So yun na nga no, short ride tayo ngayong unang araw ng GCQ. Daming riders na naman ang puno ng kasiyahan mga talong. Sama ko nga pala yung kuya ko dito at patagal-tagal na din yung tambak yung bisikleta na ng mag-asawa. So yun na nga, Ahon Loop, San Mateo Ahon Loop. O wag niyo akong puntahan sa bahay namin ha. Pero wala namang mali kung kayo magpapadala ng kung ano. Maiksi lang to guys. Daan tayong tukadon, sabay ikot ng AFP housing. Pagbaba, dire-diretso na yun sa bahay namin. Magandang training din to sa mga nagbabalik loob. Sobrang iksi lang pero pagpapawisa ka sa labis na ako. Kaya magbike ka na oy. Tamad-tamara ka na naman dyan. Ito naman, katarik pala din mo. Monterey. Katcho. Oh. So yun na nga no, pag dinire-diretso niya yan, tukadon na yun. Itong si kuya gusto magpalakas, eh di out of route tayo para mas mahirap. First time ko nga pala dito. Short ride lang daw. Siguro isang oras makakauwi na. Matignan. Haha. Medyo mara-rough road yung bike natin. Wait lang, kakambyo lang ako. Talaga namang bumi. Veloci gravel bike ko. Yun, dumudulas na nga. Oh, talaga naman. Legal. Kunwari naligaw pero nagpapahinga talaga. Yung hita. Nawawala talaga eh, no?
Eh mali tayo ng gearing. Ang bigat. Puta, good luck. Sobrang bilis guys. 4 kilometers per hour. Panis. Ayos ba? Ayos ba tayo dyan? Ito, tambayan na pala to. Ay, grabe. Nakikita yan sa bahay. Di ba? Ay, nako. Parang umuwi na Modesta. Oo, nang walang practice. Diyos ko. Please mask on. Hindi nagtanggal. Kita pa yung mga paahon dun, ng mga sasakyan. O mamaya, doon tayo ahon eh. Oh shit. Ano lugar to? Monterrey. Monterrey. May tambayan ng mga nagbibisikleta dito. Black Mamba. Ano ba to? Ito pa. Ito. Tsaka ito. Panis. Babalik tayo. Kita mo naman yan. Grabe. So ayun na nga, lumarga na rin kami kaagad papuntang AFP housing. Saglit na kami nagpahinga doon sa may tukadon. Dami na rin palang cafe doon, daming tumatambay na bike. Unang araw ng GCQ, talaga namang excited lahat ng riders natin. Kahit pababa mahirap. Balik tayo pag aahon na ulit. So, yun na nga no. Ahon ulit. Punta na kami ng AFP. Tingin ko matatawag natin dito ano, San Mateo Loop. Di ko alam. Pagkakita namin ng AFP, dire-diretsuin mo lang yun, pababa ulit. Diretso na yun ng Modesta. Diretso na ulit sa bahay. So short ride lang. Pero puro ahon. Reset. Let's go. Ang ganda. Look. Divine. Divine. Divine mercy.
Aba, grabe naman talaga. Santa Barbara na. Ganda. Bambo pala eh. Sinong sawa? Sinong galit? Sumigaw na yung dami. Okay guys, dito na tayo sa kagubatan. Dito na tayo sa kagubatan. Panis boy. Lalalala. AFP Housing Village. Kitang kita, walang daya. AFP RIP that pussy, yeah! Isang gala. San Mateo Loop. Akala ko pa nga dapat. Kapag natayo ka na ng likod. Ng Talban. Kaso, hindi ko. Dahil na unang araw na dito tayo. Kanina nga lang, nagpasyagin ko eh. Traffic na mga kayo eh. Naglabasan ng mga tao. Plus jeep, plus median. Parang ano eh, parang midday. Okay, di man lang nangalahati yung GoPro. Ayos. So yun na nga ano. Yun na nga ano. Wala na, tapos na yung ride. Dire-diretso lusong na to. Ang baba na ito sa bahay na namin, dire-diretso. May battery pa naman, tsaka ano, lusong na kami. Patapos na rin to. We're home.